Samantala, higit 1,000 na minimum wage earners sa La Union na nakatanggap ng 20 pesos kada kilo na bigas. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Patuloy ang pamamahagi ng murang bigas sa ilalim ng Benteng Bigas Meron Na o BBM project sa probinsya ng La Union. Umabot sa 1,075 minimum wage earners mula sa iba't ibang establishmento ang nakabili ng tig 10 kilo ng NFA rice sa lagang 20 pesos kada kilo. Ayon kay Dole Assistant Regional Director Honorina Jan Baga, ang BBM project ay patunay na posible ang 20 pesos kada kilong bigas at isa itong katuparan sa pangakong tulong ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa mga pamilyang kapos sa kita. Ang programa ay sinasagawa sa tulong ng Department of Labor and Employment Regional Office 1, Department of Agriculture Regional Field Office 1 at Chamber of Commerce and Industry of La Union Incorporated. Patuloy itong ipapatupad sa iba pang mga establishmento sa rehiyon. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.